Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Bago pa man muling pumasok ang wildcards na sina Eliza at Marco bilang official housemates, naganap ang pagbibigay ni Kuya ng hamon ng bagong weekly task. Ito ang inyong magiging 12th weekly task na tatawagin kong Sayaw ng Filipiniana. Oh my goodness! Bro, hindi ko kaya yun! Ngayong gabi, masusubukan ang determinasyon ng housemates sa weekly task. At masusubok din ang pagkakaunawaan ni na Fred at Princess. May request nga mag-switch ng partner. I guess I need to clear things up. We're friends here. So, boundaries. Lahat ng yan dito lang sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Matapos ang anunsyo ng weekly task, ang housemates tinipon ng magiging mentors nila. Hello! My name is Peter. Ako yung director ng group. So kasama ko yung University of the Philippines, Filipiniana Dance Group mula sa UP Diliman. Ang Filipiniana po sa University of the Philippines ay isa sa mga pinakaunang folk dance group po sa Pilipinas. Ang nagtatag po nito ay ang ating national artist na si Francisca Reyes Aquino. Kami po ay nakapag-representa na ng ating bayan sa iba't ibang international na mga festivals at mga kompetisyon po. Nakapanalo na rin po ng mga national and international awards. Marami-rami na rin para. Peter, sa kasalukuyan, ang mga housemates ng season na ito ay mga kabataang Pinoy. Kaya naman inimbitahan kita dahil gusto ko na maturuan ang aking mga housemates ang pagpapahalaga ng ating kultura, ng ating pinagmulan at ng ating pagka-Pilipino sa pamamagitan ng sayaw. Malaki pong karangalan. Sa panahon kasi ngayon, Kuya, ang paglaganap ng ating social media, hindi na po natin nalalagyan ng boundaries, kung saan humihinto yung Pilipinas at saan pumapasok yung impluwensya ng mga bagay sa labas ng ating bansa. Today, we're going to start yung inyong folk dance task. Folk dance ay parte ng ating culture. Right? Ito ay nagpapakita ng pagkakapare-parehas at pagkakaiba-iba ng mga tao sa Pilipinas. So lahat yun nire-represent natin. At kailangan natin kahit paano ay makilala, para malaman natin kung sino ba tayo bilang isang Pilipino. We'd like to add something. Para mapakita din po natin, hindi lang po dito sa Pilipinas, kung hindi, ma-represent din po natin sa buong mundo kung sino po tayo, mga Pilipino. Isa pong malaking privilege po yun sa amin na ang nagturo pa po sa amin ng pagsasayaw po is yung Filipiniana Dance Group pa po ng UP. Mas ginaganahan po talaga ako. Pwede nyo kaming bigyan ng inyong expectations para pareho tayo ng pinupuntahan. Expect to learn about every folk dance. And have fun po. Nakakapagod din naman pag masyadong seryoso, pero kailangan natatapos yung kailangan gawin. At kailangan pag may ginagawa, yun lang yung ginagawa natin. Kasi pag distracted kayo, mahirap magturo. Last one is yung expectation na lang namin from you guys, We have to be professional in everything that we do. Next is, kailangan natin ng focus, 100% attention. Last two, energy. Kailangan namin yung energy ninyo para hindi rin kami mapagod. Supportahan yung isa't isa. Ganun lang, para mabuo natin siya. Our next part ay pupunta tayo sa labas para mag-warm up. Ang housemates agad na naghanda para sa warm-up at nagtipon sa garden. Magpapaakalala. Oo. Paano? Maya-maya pa, nagsimula na silang mag-warm up. Roll lang tayo ng head to the right. 1, 2, 3, 4. Isa pa. 1, 2. Yan. Sige pa. 3, 2, 5, 6, 7, and 1. Hot 2. Ilang sandali pa, si Peter, tinuruan na ang housemates ng basics. Tuturo kami ng fundamentals ng folk dance, Stand up straight. We go first position. Arms in front of your pusod. Second position, bubukas nyo lang yung kamay, ganun. Palms up,
Siguro, Carmel, igano mo pa ng konti. Yes. Nung ako po ay junior high school po, kuya, since uso po, kuya, yung intrams po, kuya. So, sa folk dance po, kuya, napapabilang po ako dun, kuya. So, may mga konting kaalaman din po, kuya, sa folk dance po. Kung may karanasan na si Carmel sa folk dance, sina Fred at Miguel, tila hirap dito. Ang fourth position, ipapasok nyo yung nasa labas na kamay. Igano mo ng konti, sorry. Ganyan. Okay? Tapos ito, taas mo pa ng konti. Huwag kang mag-alala na matangkad ka. Kung matangkad ka, kailangan dalawin ka pa rin sa taas, ha? Okay. Hindi naman siya sobrang naging madali. It's really the balance lang talaga. Matapos mag-warm up at aralin ang basic movements sa folk dancing, isa-isang magpe-perform ang bawat grupo para mas ma-assess pa ang kakayahan ng bawat housemate. Nahirapan po ako dahil hindi pa ako marunong sumayaw. And also, yung dance po is different po. More strict than dancing po. 1. 5, turn. And 1, 2, 3. 1, 2. And 1. Kailangan lang nating i-clarify yung sa arms kasi hindi siya sa tamang lugar, no? Tapos yung mga hands naka-curl minsan, nakaganon na. Oo. Nandito yung kamay masyado maliit. Kailangan malaki. Lakihan mo. Yan. Madami-dami pa po kaming kailangan trabahuin at ituro sa ating mga housemates. When you commit mistakes or you're not sure, don't laugh. Kasi it makes it worse. Kakulangan po ngayon ng mga housemates ay yung pagsasapuso po nila kung ano at sino yung nire-representa nila sa sayaw. First time mo itong gawin. First time po. Kailangan lang siguro caprice para mabilis. Wala nang masyadong introduction. When you approach it more maturely. No? Hindi na yung nahihiya, hindi ko kaya yan, paano ba yan, natatakot ako, hindi na ganun. Paano ba yan? Gagawin ko yan. If you feel awkward, you look awkward. Kasi ang pagsasayaw hindi lang po sining eh. Ito ay trade. Trabaho po ito. Yung Smile Sofia as of now is para siyang nagpapakute. Hindi dapat nagpapakute. Ay parang, yung cute, hindi. Dapat, yung totoong ngiti. Okay? Hindi naman po namin masishare sa kanila yung buong sining namin. Crystal, can you go? Yeah, and skirt like this. There you go. Ganyan yung pakiramdam, the whole dance, no? So kahit man lang yung disiplina, yung pagpapahalaga, yung respeto, napakalaking bagay na rin po yun kasi parte din po yun ng kultura natin. The next thing that we're going to do is we're going to learn the dance na, no? But I think we can take a short break muna. Okay, thank you. Mukhang malaking challenge nga ang bagong wiki task para sa housemates dahil hindi lang basta sayaw ang kailangan nilang ipamalas, kundi folk dance na kailangan ng matinding koordinasyon, disiplina at syempre respeto sa kultura na kanilang ipapakita sa kanilang magiging performance. Magawa kaya nilang mapagtagumpayan ito? Yan ang dapat nating abangan. Good evening mga kapuso at kapamilya all over the world. Kung patuloy ang hamon sa loob ng bahay ni Kuya, dito sa outside world, patuloy pa rin ang laban sa botohan. Dahil makikilala na natin ang latest evictees ni Kuya bukas ng gabi. Kaya naman hindi pa huli ang lahat, humabol ng suporta sa inyong paboritong nominadong housemate. Samantala, bukod sa pagsubok nga ng wiki task, mukhang nasusubok din ang samahan ng naging malapit na magkaibigan na sina Fred at Princess. Makaapekto kaya ito sa kanilang ginagawang sayaw? Balikan na natin ang kwento. Matapos ang individual assessment, ang housemates, unang natutunan ang sayaw sa bangko. This time, we're going to start na yung ating sayaw sa bangko, choreography. There are 3 parts to this. The first level, which is this level, and then yung second is here, and then the third yung kanina napanood ninyo. Pwede nating alamin kung saan kayo komportable. Sinasayaw siya usually sa mga couples. Magpe-pair lang siguro tayo. So, try nating by height, no? Para sa sayaw sa bangko, pinagpares ang housemates. Tapos Princess, partner mo, okay lang ba si Joaquin? Okay, kay Joaquin. Wala ka pa partner, Fred? Okay, si Lela, partner. Okay. So, yan. Maya-maya pa, sina Princess at Joaquin tila nagkakasiyahan. Pag ginawa namin. Okay. Guys, kailangan lang natin muna i-check. Habang si Fred, tila patingin-tingin kina Princess at Joaquin. Face your partners, guys. Position natin, close ballroom position. Bago pa lang po kami mag-start, bigla po sinabi sa akin ni Fred na
hindi daw niya po kaya makita si Princess na may ibang kasayawan. Gusto niya po talaga ka-partner si Princess. So sabi ko po kay Fred, go, sabihin na niya po agad kay Sir Peter bago pa po kami magsimula. Ilang sandali pa, sa kalagitnaan ng practice, si Fred I'm sorry. Guys, So may request nga mag-switch ng partner. Okay lang ba mag-switch? Joaquin? Oh, sure. Yeah, go. Okay lang. Let's go, Fred. Let's go, Lela. okay, let's start. Again, yung first count. Nung nalaman niya si Joaquin yung partner niya, parang nagselos po ako. Hindi ko kaya na panoorin lang sila na masaya na sinasayaw ang isa't isa. Okay, 2, 3, and girls muna, left foot tayo. Start with your left foot, and then boys, Left foot din, forward nyo lang. and then Switch. Switch. Maya-maya pa, ang housemates hirap sa pagsayaw gamit ang bangko. 2, 3, Step, switch, and 1, 2, 3, steps, and hulog. Nahulog talaga. Ang pinakamahirap lang po talaga, kailangan po namin sayawin yon sa bangko. Kailangan po doon ng balance, kailangan po talaga doon ng stability, kailangan po talaga namin mag-communicate ang partner ko para po ma-translate po namin sa mga nanonood na we're a pair and we're having fun dancing together. And step, switch, and hulog. And 1, 2, 3, and switch, and 1, 2, 3, switch. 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 Step, switch. Okay? Alright, sige. Ang dami pong kailangan isipin, yung dance steps, yung balance, tapos tatanggalin yung nervyos. Basta sobrang hirap po, kuya. Kung hirap ang iba, sina Heath at Ashley tila nakuha agad ang pagsayaw sa bangko. And transfer. 1, and 2, and 3, and transfer. The last, and 1, and 2, and 3, and transfer. 1, and 2, and 3, transfer. Dapat ganun. Kahit malag lang. Isip ko, yes, napunta ako sa action star. Kasi kayang-kaya niya gawin yun. Parang stunts po kasi siya. Malaki rin po talaga yung tiwala ko po kay Heath at magaan rin po yung loob ko po sa kanya. At nang si Fred at Princess na ang sumalang, 5, 6, 7, 8. Uy, ano ba yan? Wait lang. Bro! Okay. 5, 6, 7, 8. habang ang isa pang bagong magkapares na sina Lela at Joaquin, Yes, very good. 2, 3, step. Yes, let's go. Hulog, and Tuloy lang. 3, Go. step. Hindi pa siya ready. Yan. Last one. Last 1, 2, 3. 1, 3, step. Hirapan po ako sa pagtalon, pag-ikot-ikot dun po sa bench. Hindi po talaga ako magaling sa balancing. Swerte po ako sa kapartner ko, kuya, na si Joaquin, kasi inaalalayan niya po talaga ako. sunod nang itinuro sa housemates ang dance routine na gagawin nila gamit ang mga bangko. Call the girls. Go girls. 5, 6, 7, stop. Okay. Madali lang naman pong sundin at aralin. Ang pinakamahirap lang po talaga, kuya, is kailangan po namin sayawin yon sa bangko. 4, 1, 2, 3, 4. Hindi po siya madali po, kuya. Pero nung nagawa po namin ni Crystal po, kuya, talagang nakikita ko rin sa kanya po, kuya, na she really wants to learn the dance po, kuya. Okay, stop. Hanggang sa nag-next level na sila ng sayaw sa bangko at kailangan na itong pagpatungin habang sumasayaw. And 4, Clifford out. 5, and 6, and 7. 8. Yes, yes. Girls, yung role ninyo sa baba lang. Si Miguel na yung bahala dito. So Miguel, lift this, lift this. Girls, ayusin nyo yung sa baba. There. One last time. Let's go. 5, 6. Oh. Okay. Sunod nang sinubukang pagsayawin sa ikalawang level ng bangko sina Joaquin, Carmel, Clifford at Sofia. Akit ka agad. Mabilis lang yan, guys. Lamang po yung mga girls. My boys na kaka-partner ulit. I guess that puts extra pressure on me, kuya, kasi mas risky po yung second level. Mas mataas po. At
Kuya, sa totoo lang po, takot po talaga ako sa heights. 5, 6, and 7. Makikita niyo po sa galaw niya and of course nararamdaman ko din po yun kuya kasi magkahawak po kami na talagang kinakabahan po siya kuya. Hindi ko po na-feel yung full trust ko po kuya kay Joaquin po kuya kasi inamin niya po sa akin kuya na takot daw po siya kuya sa heights and nararamdaman ko din po talaga kuya. Hanggang sa ikatlong level na ng sayaw sa bangko ang kailangan nilang aralin. Okay, let's go. Okay. Hawakan natin. Practice natin yung dalawa. Kami po yung promote po dun sa 3rd floor po, kuya. It was so unexpected po, kuya. I was so shocked and I was so scared at the same time po, kuya. Kasi balance is not my thing, kuya. 1, Bounce 2, muna. 3, go. No, all the way up. All the way up. Kailangan po doon ng strength and parang stunts po kasi siya kuya. Pam. Sorry. Higher. I think medyo na out of balance po si Ashley. Tapos she was tipping over na. Tapos nasabay na rin po ako nun, kuya. Hit dito ha, 1 and 2. Okay? Dalawa na siyang So, jump. 5. 1, Yan. And yun. Okay? Ako ha? Yan. Anytime na takot kayo, sabihin niyo lang ha. Just don't think about any of that. Parang just focus on our dance po, kuya. Nun, nawawala naman po yung takot, kuya. Kick and bend and close. Down and kick and stop. Okay. Meron naman doong attempts po, kuya, na nagawa po namin yung kailangan namin gawin, kuya. So, pag namasanay po ako sa taas po, kuya, na hindi po malula, ayun, I think we can pull it off naman po, kuya. And it's just mind over body po, kuya. Sabi po nila. solid. Good job, Matapos ng kanilang break, muling pumasok si Sir Peter dala ang gagamitin nila sa susunod na aaraling sayaw. Oh, yung kandida. Let's go, girls. Babasagin po. Oh, Yes. Hindi, plastic. nung nakita ko na po na dala-dala po ni Sir Peter yung baso, sabi ko, oh my God, ito na. This is gonna be so hard. Yung next naman, ayun nga, yung sinabi kanina, binasuan dance. So, ang binasuan dance is with the use of drinking glass. Yun yung ibig niyang sabihin, binasuan. Ayun. Galing din to sa Pangasinan, pero sa Bayambang naman. So, fun fact lang na mostly ng mga skill dances, mga may baso or like sa mga bangko, ganyan, yung mga sayaw, parang galing sa mga Pangasinan area. Nakakatuwa po na nabibigyan din po kami ng background po dun po sa mga ginagawa po naming sayaw. Sa binasuan din, kailangan natin i-balance yung baso. 3 baso, 2 sa kamay and 1 sa ulo. Ulo muna. Try muna natin ulo. Hindi ka kasya yan sa Nakakatakot. Nakakatakot ka. Hanapin lang ninyo guys yung balance. So, ayan, nahanap nyo na yung center ng ulo nyo. Try natin mag-walk lang. Pabilog ka sa Sige. Pagbabalance po ng baso, sabi ko, di naman pala ganun ka sobrang hirap ng gaya ng naisip ko. Stillness is the key po talaga, kuya. Sunod lang. Pwede ba nating lagyan ng water? Hindi, kasi pag mas mabigat, mas madali siyang iba. I feel like, kuya, mas mahirap pa nga po yung binasoan. For me po, kaysa po sa sayaw sa bangko, sobrang hirap po i-balanse ng baso sa ulo, kuya. Tsaka hindi lang po sa ulo, we also have to hawak pa po ng 2 baso pa po sa kamay namin. 8 and 1 and 2 and 1, 2, 3, 1, 2. Pag may tubig po siya, syempre, ingat na ingat po ako pag maggagalaw po every movement. 2, 3, 1. So, ganito. Ang gagawin nyo para dumapa, no? Sige, let's go. Tinuro na po nila yung mga steps po na gagawin pa at kakailanganin pa pong gawin. Doon po talaga ako na-challenge. Lalo na po kapag gumugulong na, gagapang na. Grabe, kuya. Yung ginagawa po talaga nila, kuya, it takes like a lot of time po talaga to practice and a skill po, kuya. Hindi siya yung basta-basta na makukuha mo lang talaga agad-agad. Hanggang sa natapos na ang kanilang training para sa araw na yon. Ayan, ganyan. Hanggang matulog, Crystal. Okay guys, so again, maraming salamat. Congratulations sa inyo. Kami yung Filipiniana Dance Group and we'll see you again next time. Thank you so much. Thank you. Ako ay nagpapasalamat sa University of the Philippines Filipiniana Dance Group headed by Sir Peter. Maraming salamat. Thank you, Kuya. Housemates, natapos na ang unang araw ng inyong pagsasanay para sa inyong weekly task. Pero bukod sa kanila, pangungunahan na rin ito ng weekly task leaders. Ang weekly task leaders para sa inyong
ika-12 weekly task ay kayo, Ashley at Crystal. Congratulations! Grabing responsibilidad to, kuya. Sila ang mga nominado ngayong linggo mula sa mga kapuso. Ashley, Clifford, Keith, mula sa mga kapamilya. Fred, Crystal, Miguel. Sinong kapuso at kapamilya ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. PBB Celebrity Collab Edition 2.0. Matapos magselos ni Fred, kinabukasan, kinausap niya si Princess tungkol sa isa pang bagay na bumabagabag sa kanya. I just found out. Who are you talking about? Sa 18th birthday mo. I hope he goes home, diba? And dances you. Why couldn't you tell me? Bro, what do you mean? I already told you that. No, Kasi sabi ko, diba? Okay, so why are you bringing it up now? because I just found out. Where? Basta, just tell me, why couldn't you tell me? Because you never ask, and I don't think that I have to tell you that. Put yourself in my shoes. At that time, how would you feel? Of course, I wouldn't feel okay. Why couldn't you tell me? I don't know, I just don't want to tell you. Like you. Diba? You can't tell me what yung ibang problems mo. I also can't tell you some of my personal. I hope you respect that. I can't tell you everything. Ilang sandali pa, si Fred nagbukas sa mga kaibigang sina Miguel at Clifford at sa malapit kay Lela na si Ashley. And you know that she likes you too. Pero, she's more interested in talking about another guy. Diba? Instead of you. When I asked her earlier na, why did you have to lie to me? Sabi niya lang sa akin, I guess, I just didn't want to say it to you. What? Why? And I was like, there's nothing wrong about it. Wala talaga. So there's no point in why... Why, yun nga, why lie? I think, sabi niya, I mean, she told you daw na she's willing to tell you about that outside world because hindi pwede here. Tinanong ko lang siya kung anong label nila. Diba? Wala. I was like, Kasi yun pwede din ba ako yung, maganda? yun din yung mahirap eh. Kaya, Hindi mo alam if may karapatan kang magselos. And so parang sabi lang niya na gusto niya nga outside yeah. i-pursue. Tapos parang she really wants to focus here. Like here. What's in here. At the same time, ako din nahirapan para sa inyo pareho. Because like you guys like each other and ang hirap naman na i-stop like completely din yun. Yeah. Right now, give each other time ka para sa sarili nila. Because when they're both like ready and they know what they want. How much Ashley? Tsaka sila You know mag-usap. what you want. Kasi paulit-ulit, iba-iba yung converses. He knows what he wants. She doesn't. She does. Yeah, Yeah. that's why. Maya-maya pa, kinuwento ni Ashley ang napag-usapan nila ni Fred. Concerned din yun, like, why did you have to lie in the first place about the ano? So, sabi ko naman, feeling ko kasi, hindi naman dahil yun para magsinungaling sa kanya, just because you're protecting someone. Sabi ko din naman, eventually she told you about it. Sabi ko, yun nga, sabi ko din na sabi mo sa kanya na he has to wait because you want to focus here. And he said he's willing to wait. So, yun lang yung problem niya is, he's unsure of how you feel towards him. And I don't think I'll ever be sure hanggat nandito ako. Nilinaw ko sa kanya yan. Friends lang tayo dito. Pero kung friends lang kayo dito, so dapat act friends. Okay, you guys don't look like friends. So if you guys are friends, make sure that that's clear. Narito na ang update sa nagaganap na botohan as of 5 p.m. Si Princess, niyaya si Fred na mag-usap. Sorry. I'm the one who should say so. No. No, I'm the one who should say so. Why? Because my actions don't align with my words. I know that. And I'm sorry if it confuses you. I just don't like the fact that a lot of people knows about the problem. Bakit hindi mo sa akin nasabi? Nasasabi mo sa iba, but sa akin hindi kaya? I'm sorry.
I'm not saying you should apologize for it. I'm just... I know, I should have talked to you first. And only you. Yeah. About it. Because I don't want a lot of people involved. Kung kaya namang ayusin mo. If my actions are confusing you, then you tell me. Because sometimes, I admit, I'm also unaware. I guess I need to clear things up. I told you, di ba, I like you. But it's not gonna happen in here. And that's my fault, because yun nga, my actions nga, di ba? So, I guess, boundaries. I'll clear up a few things. Go. No more banats. No more this. No more waiting for me to eat. No more asking Lala about what I'm saying towards you. No more asking Ashley what I feel towards you. Because I feel like this is gonna help. Boundaries. And believe me, it's hard for me too. But you know, it's harder for me. I know. Nako naman! Mukhang sumasabay nga sa hamon ng week task ang tila hindi pagkakaunawaan ni na Princess at Fred. Saan nga ba hahantong ang kwentong ito? Lalo na't bukod sa nalalapit na ang kanilang weekly task performance, isa rin sa mga nasa alanganin si Fred. Isa yan sa ating mga tututukan bukas ng gabi kasabay ng 5th eviction night live na live.